Janggo, dito naman, baka malas tayo ng Kristo. Dito naman. Janggo. Matawag na rin. Wala na. Puro Janggo na wala lahat ang tawag. Sa sarantay ikin. Puro Janggo lahat. Pwede na tumawag kay Bong. Bong. Dalawa. Nalo mo. Bong. Dalawa. This student official dance. Sabi niya malaya rin lang. Inulit ko. Pag ko nang bulso, monetization ko. Tuldan tampo na. Pag-iwarang yun. YouTube lang yan. Huwag kang tagtakal. Siyempre, may friends ko na pantayin ko. Ang ganda ko basta YouTube. Ano? Sa keyboard talaga. Nandiyan Facebook kasi kinabak lang. Ringin na pag-aralan. Hindi, wala yung powers kung 7,000 na. Yun, nandiyan YouTube. Worldwide. Kunta, yun na. 180,000 na. Hey, scratch pa. Sa YouTube na. Kaya na naman tapi. Kaya baka naman yun. Sige. Bakura. May narit.
Atulog ng tampo. Balik mo. Ang sorry. Ano ka daw mo? Nagtagal. Sabihan niyo po. Sabihan niyo. Medyo siya yung kulang. Pero kaya Dapat kasi may marification. May hindi may sec. pintag iraraman kasi. Hindi marification. May sec yung Malinaw. May malinaw. anesthesia. Hindi. Oh, balik. Naman. Nasang kalaban. Alam. Race 20 po ito mga kabigalista. 69,000 na tayo. Yan. 7-1 na ang score. Tama sa liig ang kalaban ko mga kabigalista. Yan po, pinapawisan sa loob. Yan po, puro Django na ang tawag dito mga kabigalista. Ano po si Sardo Cadillanes. Tama sa liig ang kalaban. Gawad po. Ito po, bilyaran sa Pilipinas. Friend. Ganinan lupa. Ganinan lupa. Moneta. May naman ako may papagalis ka. May mga
Kasi nga naman ito lang kayo. Para ba yung tawag ka na? Wala respiro sa mga kailangan. Kaya pa mo. Kaya naman naparehas mo. Patay na. Okay. 8-1 ang score mga kabalista. Tama sa liig. Pusin sila. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. 8-1 ang score. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. Race 22 mga kabalista. 8-1 ang score. Okay, yan ang score 8-1. Balikatan. Balikan. Janggo, Janggo. 8-1 ang score. Lamang si Janggo. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. Janggo, Janggo. Tag 10 na tayo. Puro naman kasi Janggo ang tawag. Wala. Wala. Eh, kay... Wala eh. Wala na tayo makuha dito. Wala na talaga. Kasi makahubos si Bob. Yan o, ang ganda ng karo. Hindi na kaya ubusin. Yan, swati yan. Marami ko sa ikraman pero ano ba ba? Ano na agad yun? Wala
Bong! Kaya na bong. Tama ko piso. Nabuhay ang taga-bulong ka rin. 8 pa rin ang score. Jango! 8-2 ang score, lamang si Django ng anim na rock. Race 20. Boss Ronel Monton. Jango! Fred, Fred, Fred. Ah, Fred, 8 pa rin ang score. Jango! Hoy, hoy. May halik talaga yun. May hawig yung Jis. Muntik na yun. Delikado. Taas ng konti. Exit. Balang ko kung binana sa 3. Ito na lang namin. Race 22 mga kabilarista. Hindi pa po tapos ang laban. Race 20. Possible combination 3 to 10. Buhay pa. Buhay pa. 8-3 na ang score. Hindi pa tapos ang laban ng kabilarista. Kaya na kami nun.
bali lapan lang. Sakpan ako. Ay. Buhay pa. Dami mamilo. Out ba? Eight 3 ang score. 8-3. Break ko na. Babayar mo rin sa ta. Ito, hindi ko ang bandang na ano. Pag mo rin katao. Ano lagi. Galing. Galing talaga ni Idol. Okay, 9-3 ang score. 9-3. Janggo. Nine 3 ang score mga kabinalista. Okay. Jango. 9-3 ang score, race 22 mga kabinalista. Walang Jango, mangbalang gusto. Ayan.
Balik mo nung sigitan nila, kapitan tira na yun, medyo iligalo. Ayun. May nung sigitan. Ayun. Hindi mo, kakainutin mo. Kaya kapitan, kaya kasi may karong tira. Nga po, ano, maka-careers content. Kita kayak sakit ini dengan sakit pun, kita harus membayar tadi. Kalau mamalik yang kini sih dengan Oo. Bago mo lang laban sa amin. oh membayar. Ayun, 4,000 na ba? 4,000 dollars na sa ibo. Siya, hindi akan ako siya kaway sa Philippine brother. Ayun. Kaya raw, dito sa kita to. Ay, mira na. May nagsisigil ba na hindi mo, yung kikita rin. Hindi mo, ito mo. Ay, sponsor sa sponsor. Sekarang kemudian orang sipin si Kung TV, Ano, ano ito ko? Tulpo. Tulpo. Jadi dati si Tulpo nakang itu ayaw. Tumilin sa ito. Sa kaya ako. Tututulong yun. May apito yung nagwag. Sampurong dito. Pagpamilin niya sa kaya dito. Pagpapagawa. Kaya naman na. Ano dati dito. Saga ligas kumitin. Hindi. Tapos ang ibig ko itong isa. Dapat ko yung ganun. Mohon. Sa subscribers ko. Pinsin mo. 9-3 ang score. Orang bandang. Mahina. Sabihin ka ng pag-shake na natin. Patagal na lang. Hirap po siya.
Sir, masih sampai sekarang pun. 126 viewers. Maraming salamat sa inyo mga kabigalis. Wow. Muntik mo na. Patay. At least. Bitin. Bola. Bitin. Basta, pinapalang ko sila dito. TV talaga niya yung dyan. 137,000 viewers pa tayo. Okay. Isa. Katalo naman wala. Ayop po.
Sports. Awan. 9-4 ang score. 9-4. Nine four ang score na Caballerista. Second ka Gani. Kaya kalau tuh mana? Oke. Arias ya. Kaya kalau tuloy. 9-4 ang score.
Nanakaw. Ito, ano. Senggo. Sorry. Pero po sambitan. Nangangalahati na. 10-4 ang score. 10-4. Biwawa. Nagalang kinira kanina. Itong lalaro pa natin. Ito pa. Pagkalaya ang pinlay ko ba? Pagkalaya ang live ko. Alaw. Auroy. Gawin mo sa kapong taluji. Ha? Mga tagupan. Mga tagupan lang dyan. Labi sa pinag mo, labi. Ang tabala, oras. Baga, basa labi sa likod. Jango. Saan kami na dyan? Ano po dami dyan?